sabi ko po hanggat lalaban niya po yung kakong baby, ilaban kaya po. Isang ina na bigyan ng agarang tulong mula sa Kapitolyo para sa anak na may sakit. Namin nasa Israel. 138 pamilya ng overseas household workers sa Middle East tinulungan ng Kapitolyo. Mga kababaihan sa 4th District nakatanggap ng libreng pap smear. Alamin ang mahalagang fire safety tip. Paggamot or makapagpakonsulta ang lahat ng mamamayang Pilipino. Alamin kung paano ma-avail ang iba't ibang serbisyo ng YAKA program sa lalawigan.